natin yan lahat. Kasi baka mabulok pa yan. Unti na lang naman. Ulo. Ay, ang daming langgam. What the fudge? Ay! Paalisin mo na yung langgam. Ay, aalis tayo. Magluluko ang tiyan yun yan eh. Baka sumakit ang tiyan mo yan. Tapos kakain ka ng prutas. Di naman. Bibili daw, Paps. Ayun si Mount Video. Yan mo muna, dun muna sa grass muna. Yan ang grass, oh. Ang grass, yan, grass. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7! Ay! Hulog na lang basta. Akin na, para mabilis.